Auzubillahimina shaytani rajim <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin Salallahu wasalam Mabaraka ala abdihi wa rasulihi Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ama baad Sa ala na Allah Pinakamawain Pinakamahabagin Lahat ng papuri ay para lamang sa kanya Ang ating tagapaglikha At nawayang kanya Ang kapayapaan, pagpapala at pagpupugay ay may ang huling propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampu na kanyang pamilya makasamahan sa lahat ng mga nasa matuwid na landas hanggang sa araw ng paghukom mga kapatid sa Islam bilang pagpapatuloy sa ating pagtatalakay patukol sa mga nakasira ng tauhid at tayo ay nasa kasagsagan pa rin ng pagbibigay ng mga halimbawa tungkol sa mga bagay na may kaugnay sa shirk ang ating paksang paksa ngayon mga kapatid ay patungkol sa ang pagkatay ng hayop o sabihin natin ang pag-alay ng hayop sa iba bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Itong pag-alay ng hayop mga kapatid sa Islam, ang hatol nito ay shirkul akbar. Wala nang, wala nang ibang salita pa. Wala nang, uh, walang pagkakataon na ito ay maging shirkul askar. Shirkul Akbar talaga ang hatol nito. Isang hukom lang, malaking uri ng shirk ang pag-alay ng hayop para sa sa iba bukod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito pag-alay ng hayop mga kapatid sa Islam. Ito ay normal na ginagawa ng mga hindi mananampalataya. Ginagawa nila ito. Nag-aalay sila ng hayop, nagkakatay sila ng hayop, inaalay nila sa kanilang mga rebulto. Alam natin to, at nakikita natin nag, uh, yung mga fiesta yung mga fiesta sa Pilipinas yung mga fiesta ng Santo Niño fiesta ng uh, Santo Tomas fiesta ng Santo Mar maraming mga santo-santo sa atin kapag fiesta ay uh, kanilang kanilang pinupuri ang kanilang mga santo kasi ang ibig sabihin ng fiesta kasi sa, sa Pinas kasi ang pagpuri yan sa mga santo kung so, nagkakatay sila ng baboy, nagkakatay sila ng kambing, nagkakatay sila ng kalabaw, tapos nagpapakain sila sa mga tao. So, yung intention nila doon is para yalay doon sa sa rebulto. Ganon din mga kapatid, yung ginagawa ng iba din, yung mga hindi mananampalataya, na kapag sila ay nagtayo ng bahay, so bago pa lang sila magtayo ng bahay, kanila pa lang ginagawa yung haligi ng bahay, hinuhukay pa lang nila, ay nagkakatay na sila ng kambing o baboy o manok, kinakatay nila. At tapos yung katawan ng kinatay nila ay ililibing nila doon sa ilalim ng kanilang bahay kapag sila gagawa ng bahay. So paniniwala nila upang ang mga masasamang mga jin ay hindi guluhin ng kanilang, ang kanilang bahay. Ganon din yung ginagawa ng mga hindi mananampalataya na sila ay nagkakatay ng hayop kapag ka, kapag ka merong namatay. Meron namatay na kanilang kamag-anak bago kapag ito ay kanilang ilibing ay nagkakatay sila ng hayop para doon para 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 ang kanilang paniniwala nila na para hindi uh, parusahan yung kanilang, yung kanilang mahal sa buhay doon sa libingan at ganun din yung ginagawa ng iba ng mga hindi mananampalataya ay nagkakatay sila ng manok doon sa puno pag halimbawa ay may sakit ang kanilang anak o kanilang mahal sa buhay at pumupunta sila sa albularyo at pagkatapos, uh, binibigyan sila ng uh, advice na na nakapinsala yan ng isang inkanto doon sa may puno, doon sa may bundok, doon sa may lambak. Ganun. So ang solusyon lang dyan is magkatay kayo ng kambing para doon sa kanila, para doon sa mga inkanto, mag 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 kayo ng manok. So ginagawa ito mga kapatid ng mga hindi mananampalataya. So ako, subok namin dati, nung ako hindi pa Muslim, subok namin dati, nangyari sa amin na kapag ikaw ay merong bagong sasakyan, ay nagkakatay ng baboy doon sa unang panahon, nung hindi pa ako Muslim, nagkakatay ng baboy at pinapahid yung dugo doon sa sasakyan. Pinapahid doon sa plate number, pinapahid doon sa gulong, pinapahid sa, sa salamin. So, ganun. Ganun din kapag dati yung, yung meron pa kaming uh, uh, bangka, kapag may bagong bangka na nagawa, ay nagkakatay ng baboy, tapos pinapahid yung dugo doon sa, sa bangka, pinapahid doon sa dulo, sa bandang hulihan. Ang wala doon ay para hindi guluhin ng satanas, para hindi guluhin ng jin, mga masasamang may kanto, at para hindi malasin. Ganon. So, yung ginagawa namin din kapag kami ay, halimbawa, magplanting ng, ano, mag magplanting ng payaw doon sa dagat, yung mga payaw, yung, yung payaw sa amin, yung mga kawayang pinatagpi-tagpi, tapos nil nil nilalagyan ng dahon ng parang parang puno ng niyog yung dahon niya parang dates yung itsura pinagtagpitagpit yung dahon tapos nilalagay sa ilalim ng dagat para doon ang mga isda mag ano uh, titira yung isda doon para madali silang mahuli so yung yung ano na yun yung mga kawayo na pinagtagpitagpit na pinapalutang ay pinapahiran din yun ng dugo para maging buenas pinapahiran din ng dugo dugo ng baboy dugo ng kambing dugo ng manok so ito ay gawain ng mga hindi mananampalataya na sila ay nagkakatay ng hayop para ialay sa mga inkanto. Para ialay sa mga inkanto. Iba't iba ang kanilang mga paniniwala. Minsan pa ay pinapahid nila sa yung dugo, pinapahid nila sa sa ulo ng bata, sa ulo ng kanilang mga mahal sa buhay kapag halimbawa ay uh, ay merong merong sakunang nangyari sa kanila ganoon so nagkakatay sila para para maiwasan yung sakuna nila yun. tapos pinapahid nila sa kanilang mga mahal sa buhay yung mga dugo pinapahid sa muka pinapahid sa ano So ganun mga kapatid, lahat ng gawain na ito na ginagawa ng mga hindi mananampalataya, ang hatol po nito sa Islam ay shirkul akbar, malaking uri ng shirk, malaking uri ng shirk pinapalabas ang isang taong gumagawa nito sa Islam. Kapag Muslim siya, pinapalabas sa Islam, hindi na siya Muslim. Kailangan niya magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan niya magtauba, kailangan niya humingi ng kapatawaran, at mga siya na hindi niya, at hindi na niya gagawin yun para siya ay makabalik ulit sa Islam. Makabalik ulit sa Islam. So, ang ating dalil mga kapatid na ito ay shirk. Napakarami. Napakarami nating dalil. Meron tayong dalawang dalil na mula sa Quran at meron din tayong dalawang dalil na mula sa hadith ni Propeta Muhammad s.a.w. So bago natin bangitin yung mga dalil na yun mga kapatid, ay gusto ko sanang ipaliwanag din sa inyo ang uri ng uh, ng pagkatay. Ang uri ng pagkatay ng hayop mga kapatid ay dalawa. Merong uri ng pagkatay na kinakatay mo yung kambing at baka upang iyong kainin. Upang iyong kainin lamang. So, hindi mo siya kinatay dahil para ialay. Kundi dahil nagutom kayo, wala kayong ulam, o di kaya meron kang bisita na mahalaga, so pumunta ka doon sa bakuran mo, kumuha ka ng manok at kinatay mo. So, yun ay hindi pasok sa ating topic kasi hindi siya pag-aalay. Ang purpose kung bakit kinatay mo yun, dahil upang kainin ang kanyang karne. Yun yung unang uri. Yun yung unang uri. So, maari ang hatol nun, maaaring maging wajib pa kung sakaling, kung sakaling meron kang bisita, ganun meron kang bisita na obligado mo siya pakainin so wala kang ibang maipakain sa kanya kundi yung manok doon sa bakuran mo so obligado sa'yo magkatay ng manok para doon sa bisita mo so pero hindi siya pasok sa ating topic na shirik o ganon pero kondisyon pa rin doon mga kapatid na kailangan kapag ikaw ay nagkatay ng hayop kahit na yung karne ang gusto mo kinakailangan na magsabi ka ng bismillah dahil kapag hindi ka nagsabi ng bismillah at hindi mo pinadanak yung dugo katotohanan ito ay maging haram maging haram siya. Kaya bago mo ito katayin, sabihin mo ang Bismillah. Bismillah, pwede mo rin dagdagan ng Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar, katayin mo na yung manok, kambing, o bakaw, o, ano, o ano pa man dyan. So malawak na usapin yung mga kapatid yung ganun. Ay patungkol po yun sa fiqh, hindi siya patungkol sa tauhid, kundi patungkol siya sa fiqh na kaalaman, yung pagkatay ng hayop, para lang kainin so kailangan sabihin ang bismillah kapag hindi mo nakapagkas na, ng bismillah ito ay hindi maging halal ang pangalamang uri ng pagkatay mga kapatid ay ang pagkatay para ialay Allahu Akbar so hindi mo hindi mo purpose yung karne kundi ang purpose mo ay yung dugo para ipahid mo yung dugo sa mga bagay kung ano yung gusto mong maprotektahan mula sa mga masamang spirito masamang mga jin So, ito yung pangalawang uri ng pagkatay. Kinatay mo yung hayop, hindi para kainin mo, kundi para ialay mo. Para ialay mo. So, ang hatol nito mga kapatid, kapag ito ay ialay mo sa iba, bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan ito ay shirkul akbar, tulad ng ating nabanggit sa unang lecture, <coughs> at ating babanggitin yung mga dalil maya maya insya Allah ta'ala. At kapag ialay mo ang hayop, para sa Allah subhanahu wa ta'ala katotohanan ito ay napakalaking pagsambah kay Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu Allah napakalaki ang reward na makakamit mo sabi nga ng mga sabi nga ng ibang hadith merong merong hadith mga kapatid na nagsabi na ang bawat balahibo bawat isipin mo bawat balahibo doon sa hayop na kinatay mo ay katumbas ng reward na makakamit mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag inalay mo yung hayop para kay Allah subhanahu wa ta'ala, kinatay mo siya para sa kanya. Allahu Akbar. Sipin mo ang daming balahibo ng kambing, daming, daming, ang daming balahibo ng manok, eh, balahibo ng baka, hindi mo mabilang. Bawat balahibo na yun, reward yun. Ganon kung gaano kadami ang balahibo doon sa kinatay mo, ganon din kadami ang balahibo. Ay, ganon din kadami ang reward mo na makakamit mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa mga kapatid ng pagkatay para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagkatay natin ng kambing at baka sa araw ng Eid, sa Yawmul Eid ng Eid al-Adha. Eid al-Adha ito yung pangsampung araw sa buwan ng Dhul Hijjah. Tayo ngayon ay nasa buwan ng Ramadan, after ng Ramadan, Shawwal, after ng Shawwal, Dhul Ka'ada, after ng Dhul Ka'ada ay Dhul Hijjah. So itong uh, Eid al-Adha, magkakatay tayo ng mga hayop para ialay natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang problema mga kapatid sa ating panahon ngayon, ang nangyayari ay nagkakatay na tayo ng hayop para kainin natin, Allahu Akbar. Parang nabago na yung intensyon ng mga kamusliman ngayon. Ah, idil adha, Masya Allah, ang daming kakatay na kambing, daming kakatay ng ano. Si brother, Masya Allah, dalawang bakang -i -i kakatay. Si sister, Masya Allah, limang kambing. So, Masya Allah, grabing kainan to, malaking kainan to. So, ang nangyayari mga kapatid na imbes ang original na hatol ng Eid adha kapag ikaw ay magkatay, inaalay yon kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang intensyon mo ay magpadanak ka ng dugo, kakatayin mo yung kambing mo, kakatayin mo yung baka mo para ialay mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi para sa intensyon na kainin yung karni para kumain ka. Yes, pwedeng kainin yung karni, pangalawang intensyon lang yun follow lang yun. Pero ang in the first place talaga is ikak, ikakatay mo yung kambing at baka para ialay mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi idil adha nga eh. Ang ibig sabihin ng adha is ang pag-aalay. Pa ang ang pag-aalay. So, follow lang yung pagkain mo ng karni. Pagkatapos mo ialay kay Allah subhanahu wa ta'ala, kalas. Magdiwang ka, kainin mo na yung karne. Basta in the first place, yung intention mo, ay pinadanak mo yung dugo ng kambing para kay Allah subhanahu wa ta'ala napakalaki ang reward nun subhanallah pero kung ang intention mo ay kinatay mo yung kambing mo na inihanda mo para sa idul dahil alam mo yung fiesta ng mga kamusliman para pakainin yung mga tao subhanallah baka nawala na yung intention mo baka mawala pa yung reward mo nagkatay ka ng kambing para ipakain mo sa mga tao yun ang intention mo wala sa intention mo yung magkatay ka ng kambing para ialay sa Allah Allahu Akbar, Allahu Akbar baka hindi tanggapin ng, ng Allah subhanahu ginawa Allah akbar so mali na yun naging, ang, ang naging hatol nun yung unang uri ng pagkatay natin na banggit yung pagkatay na para lamang kainin mo yung hayop na kinatay mo yun ang, yun ang nangyayari sa idol adha pero mga kapatid kailangan natin i-renew palagi i-renew natin palagi ang ating iman ating i-review ating i-revise palagi ang ating iman ang ating niyat pagdating ng idil adha magkatay tayo ng hayop sa intensyon na ialay natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos, pwede na natin kainin. Kabilang sa mga hayop din mga kapatid na inaalay para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang hayop sa akika. Ang hayop sa akika. Ano itong akika? Ah, ang akika ito yung ang akika ito yung pagdiriwang kapag ikaw ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng sanggol. Kapag siya ay umabot, kapag siya ay lalaki, dalawang kambing ang ikatay mo. Kapag siya ay babae, ay isang kambing ang ikatay mo. At kapag siya umabot sa pangpitong araw, mula sa kanyang pagsilang, doon ka magkatay. At itong akika, mga kapatid, ito ay pagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ikaw ay binigyan ng supling, so magkatay ka ng dalawang kambing kung uh, lalaki ang anak mo, or isang kambing kung babayang anak mo. So itong pagkatay ng akika, mga kapatid, ginagawa ito sa intensyon na pag-alay kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi para mag hindi para magdiwang ka, imbitahan mo yung mga tao, pakainin mo sila. So ang intention mo is uh, parang birthday ganun, pakainin mo yung mga tao, nagkatay ka ng kambing. Oo, yes, pwede yun siya, pwede yun. Pero in the first place na intention natin, tulad ng Idil Adha, na kinakailangan kapag ikaw ay mag-akika, ang intention mo sa dalawang kambing na itinali mo sa bakuran mo para katayin mo sa akika ng anak mo, ay ialay mo ito kay Allah subhanahu wa ta'ala. Padanak mo yung dugo na yun para ialay mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos nun, ay ipakain mo na yung karne sa mga tao na inimbita mo, lutuin mo, ipakain mo sa kanila, magdiwang kayo, mag-celebrate kayo. Walang problema, mas main, uh, hindi yun nakasagasa sa batas ng Islam. Basta, ang unang iintensyon mo ay ang pag-alay mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yun mga kapatid. At marami pang iba na mga uh, pamaraan, tulad, tulad din sa haj. Sa haj. Kapag ikaw ay nag at meron kang nagawang kamalian, meron kang naiwanang wajib, hindi ka nakapag- hindi ka nakapag ng thawbul ihram at dumaan ka na sa mikat, o di kaya, uh, o di kaya tinanggal mo yung uh, buhok mo sa kilikili mo o yung kuko mo na hindi ka pa na natapos mag-haj. Ganon. So, ang kaparusahan mo doon ay magkatay ka ng kambing. Magkatay ka ng kambing para saan? Para ialay mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon, yung mga, yung mga naghaj ng tamatur, kailangan nilang mag, magkatay ng kambing, kailangan nilang maghadi. Kailangan nilang maghadi. So, yung, yung mga naghaj na tamatur, yung haj niya, yung, kina, yung kambing na kanyang, na kanyang kakatayin, ang intention doon ay para ialay niya kay Allah subhanahu wa ta'ala para iyalay kay Allah subhanahu wa ta'ala napakalaki ang reward mga kapatid sa Islam kapag ikaw ay magkatay ng hayop kasi nagpadanak ka ng dugo eh nagpadanak ka ng dugo napakalaki pag ito ay sa intention mo ay para lang kay Allah subhanahu wa ta'ala so ito mga, kapatid isa ko, lagi nating tandaan na mayroong pinagkaibahan sa pagkatay ng hayop para kainin mo lang at pagkatay ng hayop para pang alay So itong topic natin ay tungkol doon sa pangalay, hindi doon sa pangkain. At ganoon din mga kapatid, kapag yung hayop na ikinatay at inalay sa iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa, meron kang muslim na kapitbahay, nag-alay siya ng manok doon sa puno, nag-alay siya ng kambing doon sa libingan, o nagkatay siya ng kambing, tapos pinahid niya yung mga dugo doon sa bago niyang sasakyan, katotohanan, kahit kambing pa yun, halal pa yun, kahit na uh, Muslim pa ang nagkatay nun, haram itong kainin. Nagkaisa lahat ng mga ulama na ito ay haram kainin. Inhaw lafiskun uhi li ghayrillah. Katotohanan ito ay karumal dumal, sabi ng Allah. Karumaldumal dumal, sapagkat ito ay inalay sa iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Inalay sa iba. At para sa inyong kalaman mga kapatid, ang hayop na inalay para kay Allah katotohanan ang kanyang karne ay napakasarap subhanallah subukin mga kapatid magkaiba yung alam mo yung kapag magkatay ka ng manok magkatay ka ng baka kambing para lang ipakain mo lang sa mga tao ganun masarap siya alhamdulillah pero iba talaga yung sarap ng karni kapag halimbawa sa idil adha at yung nagkatay ay ang intensyon niya para ialay kay Allah subhanahu wa ta'ala Ialay. Napakasarap ng karne, subhanallah. Napakasarap ng karne, mga kapatid. So bibigyan ng Allah subhanahu wa taala ng baraka 'yung karne na yun kapag uh, ialay para kay Allah subhanahu wa taala. So ngayon mga kapatid, atin na po'ng babanggitin ang mga dalil na mula sa Quran tungkol sa hatol ng pag-alay para sa Allah at pag-alay para sa iba. Bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mayroong sinabi ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul An'am. Ang Suratul An'am ay nasa chapter 7. Chapter 7, verse 161. Suratul An'am, chapter 7, verse 161. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati Lillahi Rabbil Alamin. La sharika lah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Sabihin mo Muhammad, ang aking pagdarasal, ang aking pagkatay ng hayop, ang aking buhay at ang aking kamatayan ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon ng sanlibutan. La syarika wala siyang katambal. Para lang sa kanya. Nag-iisa lang siya. Subhanallah. Tinyo mga kapatid, sabi na Allah na bigkasin mo Muhammad na ang iyong sala. Lahat ito ay para din sa ating mga Muslim na ang ating sala, pagsasala, pagdarasal, ang ating pagkatay ng hayop para ialay, ang ating buhay ang ating kamatayan ay para lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang tauhid mga kapatid. Ito ang ito yung ito yung sa tingin ko ito yung pinakamainam na Ayah, na ating natalakay ngayon patungkol sa tauhid. Ito yung resulta, ito yung magiging resulta kapag meron kang mabuting tauhid sa iyong puso. Kapag meron kang kumpletong tauhid sa iyong puso, ito yung magiging resulta na pati buhay mo at pati kamatayan mo ay para lang kay Allah Subhanahu wa ta'ala, wala nang iba. Nabubuhay ka hindi para sa asawa mo. Nabubuhay ka hindi para sa pamilya mo. Nabubuhay ka hindi para sa sarili mo kundi nabubuhay ka para kay Allah subhanahu wa ta'ala para sambahin mo siya at mamamatay ka para din kay Allah subhanahu wa ta'ala sikapin natin na piliin natin yung pinakamainam na kamatayan na mamamatay tayo na ating mababanggit ang salitang la ilaha illallah sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam man akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illallah dakhala al jannah sino man ang huling salita niya sa mundo ay ang la ilaha illallah, katotohan ng siya ay papasok sa paraiso. Kaya mga kapatid, sunna, kaaya-ayang gawin kapag meron ka nakitang taong naghihingalo na isang muslim, kahit hindi muslim, ay sunna na iparinig mo sa kanya na bro, sabihin mo ang la ilaha illallah. Sabihin mo ang la ilaha illallah. Kapag nabanggit niya yon Subhanallah, napakainam na kamatayan na huling salita niya ay ang La ilaha ilallah. So itong dalil, itong ayang mga kapatid, isang katibayan na ang pagkatay natin ng hayop ay para lang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isang uri ng pagsamba. At kung ang isang bagay ay para lang kay Allah subhanahu wa ta'ala, ibig sabihin kapag ito ay ginawa mo para sa iba, katotohan ikaw ay nakagawa ng shirk. Dahil ang shirk, ito ay ang pagtatambal ng pagsamba sa Allah. Imbis na yung pagsamba ay para lang kay Allah, ang ginawa mo, ibinago mo ang direksyon, inalay mo sa iba, nakagawa ka na ng shirk. So, ang pagkatay ng hayop para ialay sa iba, ito ay isang uri ng, ng shirk. Ganon din mga kapatid, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul kawthar. Siguro lahat naman tayo nakakamures ng suratul kawthar. Inna atayna فَصَلِّ لِرَبِّكَ inna إِنَّ شَانِكَ هُوَ الْأَبْتَرِ Pinakamalit na surah sa Quran, surah Kausar. Sabi ng Allah, sa, ng Allah subhanahu wa ta'ala sa, su, sa surah Kausar, فَصَلِّ لِرَبِّكَ wanhar. Ikaw ay magdasal sa iyong Panginoon at pagkatapos ikaw ay magkatay para sa Kanya. Isang katibayan mga kapatid na ang pagkatay ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At merong hadith mga kapatid. Tapos na tayo dun sa dalawang aya Ngayon naman sa hadith tungkol sa sa hukum ng pagkatay ng hayop para yalay sa Allah. Hadith na naiulat ni Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu na kanyang sinabi. Haddathan ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arba'a kalimat. Sabi ni Ali radiyallahu anhu kalau ng Allah. Ako ay sinabihan ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam ng apat na salita. Ang una, La'anallahu man zabaha li ghairillah. Sinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao na gaalay ng hayop para ialay sa iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tao na nagkakatay ng hayop para ialay sa iba bukod kay Allah kay Allah subhanahu wa ta'ala. La'anallahu man la'ana waliday. Yun yung yun yung pangalawa. Susumpain ng Allah subhanahu wa ta'ala sinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ang mga taong sinusumpa nila ang kanilang mga magulang. Allahu Akbar, may mga tao na sinusumpa nila ang kanilang mga magulang. Subhanallah. Ang gantimpala nila susumpain din sila ng Allah Subhanahu wa taala. Wa Allahu man awa muhdisan. At sinus at isinusumpa ng Allah Subhanahu wa taala ang taong pinoprotektahan niya ang taong makasalanan. Kapag may isang taong makasalanan, huwag mong protektahan yan kapatid dapat niyang pagbayaran ang kanyang kasalanan. Pangapat, wala an Allahu man ghayyara manar al-ard. Si isinusumpa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang taong binabago niya ang sukat ng lupa. Binabago niya ang sukat ng lupa kapag siya ay nagpasukat sa uh, ano 'yun? Geodetic engineer. Pag nagpasukat siya sa geodetic engineer, yung mga nagsusurvey ng lupa, imbis na 200 square meter lang yung lupa niya, ay kinakaltas pa niya yung lupa ng kanyang kapitbahay. So, naging 250 square meter, ganun, nakakuha siya ng 50. O kahit, o kahit na isang dipa lang na lupa, o kahit na isang dangkal lang ang kanyang nanakaw na lupa sa pagsukat, ay sabi ng propeta Muhammad SAW, salam, isinusumpa din siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, how much more na lang yung mga taong nagnanakaw ng lupa? Subhanallah. Ano na lang yun? Yung sa korte, mga maraming mga kaso tungkol sa lupa. Subhanallah, nagpapatayan pa tungkol sa lupa. Kung ka kapag alam mo na hindi, kapag alam mo na hindi sa iyo yung lupa na yun, huwag mo lang ipaglaban yung sarili mo, subhanallah. Huwag mo lang ipaglaban dahil isusumpa ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung nanalo ka man dito sa mundo, sa kabilang buhay, hindi ka man nanalo doon sa lupa. Dahil isusumpa ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. ang, ang ibig sabihin ng sumpa, mga kapatid, ng Allah ay ang paglayo mo sa awa at habag ng Allah. Hindi ka kailanman kahabagan ng Allah. Ang ibig sabihin nun, ipapasok ka ng Allah sa impyerno. A'udhu billahi min So itong apat na salita mga kapatid, na itinuro ng Propeta Muhammad SAW kay Ali, kabilang doon yung unang atin nabanggit ay na Allahu man zabaha li ghayrillah isinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sino man ang nagkatay ng hayop para ay alay sa iba subhanallah تنقولين حديث ما غبتت اي حديث نانا الاولى نسينا بنا محمد صلى الله عليه وسلم دخل الجنه رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب قالوا وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوز احد حتى يقرب له شيئا فقالوا لاحدهما قرب قال ليس عندي شيء قرب قال قالوا قرب, قرب ولو ذبابا فقرب ذبابا فخلوا سبيله ثم دخل في النار وقالوا لرجل آخر قرب قال So itong hadith mga kapatid, ito yung uh, ating katibayan din tungkol sa pagbabawal ng pag-alay ng hayop para kay Allah subhanahu wa para sa iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. At itong hadith mga kapatid na ating babasahin ngayon, sa tingin ko ito yung masasabi natin uh, mas malakas ang epekto or mas malakas ang pag uh, nito, yung dating niya upang maintindihan talaga natin kung gano'ng kadelikado ang pag-alay ng hayop para sa uh, iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakapasok sa paraiso ang taong ay may tao may mayroong taong nakapasok sa paraiso dahil lamang sa langaw at may taong nakapasok sa impyerno dahil lamang sa langaw. Sabi ng mga sahaba, na kasama ng Propeta Muhammad SAW, Ya Rasul, okay pa kay Ya Rasulullah, paano nangyari yun yung sugo ng Allah? Tao nakapasok sa paraiso dahil sa langaw at nakapasok sa impyerno yung isa dahil sa langaw. Sabi ng Propeta Muhammad SAW, sabi niya, may dumaan na dalawang lalaking mandalakbay sa isang nasyon, na sa isang sambayanan. At yung sambayanan na yun, meron silang ribultong sinasamba. Lahat ng dumadaan doon ay kailangan mag-alay ng hayop para doon sa rebulto kung hindi papatayin nila. So itong dalawang taong Muslim na dumaan doon, hinarang sila bago sila makalagpas. Sabi ng mga tao, papadaanin namin kayo kung kayo ay magkatay ng hayop doon sa aming rebulto. Sabi na sabi ng dalawang lalaki nito ng mga Muslim, paano kami magkatay ng hayop doon sa rebulto ninyo? Wala kaming dalang hayop. Man, ma, kami ay man, manlalakbay. Sabi ng mga tao doon, magkatay kayo, mag kahit kahit langaw. So sabi ng isa, so yung yung dalawa na yon nag-usap yung dalawa na yon, nagtinginan sila. Langaw? Siguro okay na siguro yon. Sabi ng isa, hindi. Parang haram pa rin yun kasi pagkatay pa rin yun eh. Kahit langaw yan, pagkatay pa rin yan. So nag-usap yung dalawa. Hanggang sa nainis na yung mga tao, sige na, mag na kayo. So yung isa, sabi ng isa, langaw lang naman yan eh. Wala namang kwenta yung langaw. Sige, patayin ko yung langaw. Ialay ko para sa ribulto. Subhanallah, yung tao na yung mga kapatid, sabi ng Propeta Muhammad SWT, siya ay nakapasok sa impyerno. Subhanallah, langaw lang ay kinatay niya. At yung pangalawa naman, sabi ng mga to, sige, ikaw naman. Sabi ng pangalawa na yun na may matibay na tauhid Tinan mga kapatid, ito yung tunay na tauhid Sabi niya, katotohanan, hindi-hindi ako magkakatay na kahit anong hayop, kahit langaw pa yan para ialay ko sa iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, subhanallah. Ito yung tawhid mga kapatid. Paniniwala, tuwi na paniniwala sa Allah. Sabi niya, katotohanan, man ay hinding-hindi ako magkakatay ng hayop para ialay ko bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit langaw pa yan. Ang ginawa ng mga tao dun, pinatay siya at siya ay nakapasok sa paraiso. Subhanallah, subhanallah mga kapatid. Subhanallah. So, yung isang, yung unang lalaki na nagkatay ng langaw, langaw lang yun. Paano na lang kaya pag manok? Kinatay mo, pinahid mo yung dugo sa bahay mo. Paano na yung kambing? Kinatay mo, pinahid mo yung dugo sa, sa sakyan mo. Pinahid mo yung dugo sa ulo ng anak mo, sa ulo ng mga mahal sa buhay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mas malaki pa, kaano na lang yung kasalanan mo. Langaw, nakapasok sa impirno yung tao dahil sa langaw paano lang kaya pag manok, kambing, baka kinatay mo sa iba bukod kay Allah Allahu Akbar Subhanallah so mga kapatid kailangan ingat tayo sa mga ganyan at naway nakapulot kayo ng magandang aral sa ating paksa ngayon medyo na pahaba ko kasi mahaba talaga yung topic na ito at sa ating na topic ay eh, patungkot pa rin sa pagkatay Subhanallah bihamdik wa ashadu alla ilayk. wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin